for testing. So, today yung installation ng aircon na ilalagay nila sa room, and nandito na yung sa service center, yung mga na mag-i-install. Puntahan ko muna sila and i-check kung ano na yung gagawin nila. So, ang kasama ng unit, mga kuya, remote. Siyempre, remote, and then, yan, siyempre, manual. O, yan. So, by the way, guys, this is Panasonic. 2 horsepower. Nasa CSXU 18BKQ. Yan, kuya. Yan ang, Royal okay. supply ng Indo-Alto. I-install na yung condenser niya. Ayan. So, linawin ko lang. Ito siya. Model niya is Panasonic. Ayan. Panasonic CUXU18BKQ. So, yan yung model niya. 2 horsepower. Ayan siya. Inverter na rin siya. Ini-install pa yung bracket nung aircon. So, ito siya. Excuse for the mga lawit-lawit na ano dyan. So, ayun. Nag-install sila ng bracket. Excuse for the kalat, guys. Kasi, ayan, under construction nga yung bahay. So, eto guys, yung pin-repair ko for them. And chicken mommy for the workers. And pati na rin sa mga nag-install ng aircon. Good morning, guys. Ay, nako. Sorry. Good morning, guys. It's ano ba yan? Ayaw magpa-video. Ayaw akong pagkwentuhin. So, again, good morning, guys. Actually, di ba pinakita ko kahapon na ini-install yung aircon. But, sadly, hindi siya natapos kasi may nangyaring aksidente dun sa installer. From second floor, nahulog siya. And yun, medyo malala kasi yung nangyari. Sumabit siya sa bracket and then nasugatan siya. Sobrang laki. Actually, guys, hindi ko siya nakuhanan ng nalaglag siya kasi nataranta na kami nun. Pero yung nung sinasakay na siya sa tricycle para dalhin sa ospital, nakuhanan ko naman. Update lang, guys. Nandito na ulit yung mag-i-install ng aircon, and gladly may dala na silang ladder kasi yesterday kaya nangyari yung accident is wala kasi silang dalang ladder. Nanghiram lang sila ng scaffolding dito sa mga gumagawa dito sa bahay, and hindi talaga advisable yung scaffolding as ladder kasi nga madulas yung
madulas siya kasi nga umuulan. Yun yung nangyari. Kaya na-aksidente. It's because wala silang dalang ladder. So, ngayon, ini-install na nila. And, yun nga, may dala na silang ladder. And, sana maging smooth lahat ito. So, ito mga kuya, continuation ha. Totoo na to ha. Malalagay na ngayon ha. Naputo lang vlog ko kahapon eh. Buti na lang hindi ko nakuhanan yung yung pagbagsak. Sila, nagluluto ako ngayon ng lugaw kasi matagal pa to. Magte-testing pa sila mamaya and nagluluto na ako lugaw for our merienda. So ayan siya. Actually itong habang dinidefrost ko yung ilalagay namin na sangkap pinalambot ko na muna yung malagkit at saka rice. Yung mga nag-install na rin ang naglagay ng Nemo box, papaano ko na lang, papaayos ko na lang. Wala kasi yung electrician kaya sila yung naglagay. Sabi naman alam nilang ilagay, so ayun. Nayaan ko na lang. Ayun guys, natapos na nila. Ayan, medyo blurred lang and madumi yung window kasi nga ongoing yung construction dito. Medyo maalikabok. Heto guys, for testing. Actually guys, ito na-test na nila nung nilagay nila. So, hindi ko na nakuha ng video yun. Kaya, ayan siya guys. Ayan. So, by the way, ayan siya.
It's Panasonic with Nano E technology, Nano EX, and Nano EG. So, bale guys, if nakikita nyo siya, ayan, ito. The blue light, umaandar yung Nano E technology niya. Kapag ka sinabing Nano E technology, meron na siyang antibacterial, viral, and nag-eliminate siya ng pollutant and bad odor. So, one reason kung bakit napili ko itong brand na to, Panasonic, sila yung first na nagkaganitong technology when it comes to bacterial and virus elimination. And of course, it's Panasonic, Japan technology. So, ito naman guys, yung Nano E technology na feature niya, pwede siyang i-off. Nasa sa inyo naman guys, if gusto nyo siyang i-off, kita nyo, it's really stylish. Meron siya, hindi ko alam if kita nyo siya dito, pero kita nyo yung parang silver lining niya. Ang ganda ng itsura niya guys. So, kapag gusto ninyo na agad siyang lumamig pagka-on, so pwedeng ito yung feature na pipindutin, pipress yung iAuto X. So let's press. So yun, umilaw yung orange na ilaw. Ayan. So ayan siya. I prefer na kapag ginagamit namin ito is naka-on yung Nano E filter niya. Siyempre, para at least yung mga dust, bacteria, and virus na i-eliminate niya. So, yun yung kagandahan sa kanya. Especially now, uso yung COVID, yung mga viruses, and December, malamig. So far naman, okay siya. And yan, dahil nga naka-on yung iAuto X, sobrang ang bilis niyang lumamig. Very satisfied ako sa nabili naming aircon. And sana hindi magka-problema in the